tignan nyo naman guys, paano hindi napakadelikado dito. Tignan nyo yung mga bato na nahuhulog. Wow! Ganda! Good morning guys, Happy New Year po sa lahat po ng mga viewers natin, na subscribers natin, nanonood ngayon. Ayan, so may gala na naman tayo ngayon. Ito ang unang ride natin ngayong 2022. So ang ating destinasyon ay pupunta tayo ng Maliko Viewpoint. So ang kasama natin ngayon ay si Naldong Gala ng Team Palibot. Si Zia Cugara nasa ano pa kasi, nasa Bicol. Umuwi siya sa Bicol, sa South. At good morning kay Bibi Love ko. So bago natin umpisahan ang ating vlog, gusto ko muna magpasalamat sa lahat po ng nag-follow at nag-subscribe sa ating YouTube channel at sa ating Facebook page. Ayan, maraming salamat po. At asahan nyo po na ngayong 2022 ay mas gagalingan pa natin. Ayun, kasyarat kay Sir. Oh, dito yan sa Talaga Gasoline Station. Mura dito na kayo pagas. Sige po, salamat na. Sige, Happy New Year. Oh, tara, puntaan na natin si Naldong Gala. Ano nga pala yung requirements papuntang Nueva Vizcaya? So, vaccination card lang at saka ID. Sa Pangasinan naman, wala na, open na. Wala na nakaharang. Wala na nag-checkpoint dyan. Eto na, si Naldong Gala. Eto, kasama na natin si Naldong Gala. Solid BBM oh. Let's go. So, nandito na po tayo sa may Victoria, Tarlac. Ito, municipal building ng Victoria. Ang ganda. Okay, nandito na po tayo sa Kalibungan, Victoria, Tarlac City. Shoutout kay Ma'am Sakuramoto. Saan bahay niyo dito, Ma'am? Sarap niyahe, walang masyadong mga sasakyan. Welcome, Barangay Consuelo. Maligayang pagdating sa Science City of Muñoz. Karanglan, Nueva Ecija. Solid yung parkingan. Hello guys, so nandito tayo sa saan ba to? Angus Eatery. Ayan, kain muna tayo dito. Tingnan natin kung anong ulam. Yun, no? 2126 na bas. Pugi mo dyan, Paps. Kuya, pwede pa sakay? Try ko lang kung kaya ko. Shoutout po kay Sir Maki. Ayan o, salamat sa pag-try sa NK400. Hello. Anong pangalan niyo po, ma'am? Kuya po. Kuya. Joyce po. Ano po? Joyce. Si Ma'am Joyce at si Ma'am Kuya. Ayan, hello. Dito po kami kumain. Sarap ng luto nila. Tignan mo yung daan sa mapa. Wow. Grabe ang view, napakaganda.
Woohoo! Napakaganda! Taas natin! Uy! Nueva Ecija! Salamat po! Ito na yung boundary ng Nueva Ecija at Nueva Vizcaya. So tignan natin kung anong hihingin sa checkpoint. So ayun, wala, hindi tayo pinansin ni sir. Welcome to Nueva Vizcaya. So ito, nandito na tayo sa loob ng Nueva Vizcaya. Ito pala yung Balete Pass. Ay, sarado siya. Ito, welcome to Balete Pass National Shrine. So nagpicture-picture na lang kami dito kasi sarado eh. Okay, 1, 3. Siya pa. Ang ganda ng camera mo ah. No entry, close. Ito po ang makasaysayang Dalton Pass. Ganda oh. May ano dun oh. May baril dun oh. Sa taas ayun oh, may baril oh. Tapos may mga Japanese character. Okay, since sarado siya, punta na tayo sa ating next destination, Maliko Viewpoint. Ayan. Okay, let's go, let's go. Maliko Viewpoint. Woohoo! Ganda. Ang sarap ng simoy ng hangin. Welcome to Region 2, Cagayan Valley. Ay, napakaganda talaga dito sa Nueva Vizcaya. Ayan oh. Grabe, tingnan nyo yung daan sa mapa. Kala mo ano, intestine. Meron din palang ano dito, parang church yata. Ayan oh, si Papa Jesus. Hinihintay ko si Inaldong Gala, nag-CR siya. Kala ko nagpupo. Nagwiwi lang pala. Nauna na siya sa akin doon sa kanto ng papasok ng Maliko. So tara, bulin natin siya. Ito yung kanto guys. Dito sa may malapit sa may 7-Eleven, kakanan tayo dito. Tara. Ha? So mula dito sa kanto is 17 kilometers lang hanggang Viewpoint. So eto, punta na tayo ng Maliko. So dire-diretso tayo dito. Ang labas natin is San Nicolas, Pangasinan na. Oo nga pala, under construction pa ang ibang part ng daan na to sa may Villaverde Trail. Kaya tinawag itong isa sa mga deadly road dito sa may North Luzon. Para sarap maligo no? Ayan no? Tara! Hey, so wakas makapasok din tayo dito. Ito yung matagal na natin gustong mapuntahan eh. Ganda ng daan. Ganda! No? The best. Grabe, napakaganda oh. Woo! Tara na, Marvic, baba ka na dyan. Bilisan mo. Tara na. Baka mahulog ka po eh. Grabe. Grabe, taas natin. Hindi mo na makita yung pinababa oh. Napakaganda ng daan. Papa Errol tumatawag.
Papa Errol! Nandito kami sa Maliko. Pauwi ako na Isabela. Isabela? Ah, sayang. Kala ko dadaan ka dito, hintayin ka sana namin. Sige na, ingat kayo. Sige Paps, ingat din. Shout out Papa Errol. Grabe yung daan, no. Tignan nyo guys. Oh, solid. Tignan nyo, hanggang Maliko viewpoint pa lang yan. Tapos from Maliko viewpoint, pupunta pa tayo papuntang Villaverde Trail. Tignan nyo naman gaano kaganda. Grabe. Welcome to Barangay Imugan. Kala mo nasa Baguio ka dito sa lamig. Parang ang sarap tumira dito. Oh, tingnan niyo yung mga halaman, no? Puro green talaga. Buhay na buhay kasi malamig. Grabe, napakaganda. Paano ka magpapatay ng GoPro kung ganyan kaganda yung view? So pagkatapos ng Imugan, Maliko na, Barangay Maliko. Ganda oh. Ganda. Kala mo pala nasa ano ka dito, Suyo Cervantes Road. Same ambience siya sa may ano, Besang Pass. Yan yung daan oh. Hindi biro ang lamig dito guys, promise. Ang lamig. Oh, tingnan niyo yung kamay ko oh. Nag-ano na, nangungulubot na sa lamig. Oh, tingnan yung mga suot nila oh. Pang Baguio. Woo! Ganda! Putik, kapakaganda. Grabe, ayun, doon tayo galing oh. Ayun, dinaanan namin oh. Kita mo pala dito. Ha, taas. Tara, makagabi tayo. Ayun, doon kami nanggaling. Doon kami nanggaling oh. Solid yung unang ride natin ngayong 2022. Ang lamig. Ito pangarap ko, magkaroon ng lupa or bahay na rest house sa ganitong lugar. Ito na yata ang Barangay Maliko. Maliko Tourism Assistance Center. Anong meron dito? Parang ano, karinderya, mga karinderya. Oh. Alakas na hangin, parang papalipad. So, yun guys. Dito kami sa may Barangay Maliko na yata to, di ba? Yeah. Barangay Maliko, alright. Si Kugara. Kugara. Nandito kami. Chill lang. Chill lang. Lamig dito guys, promise. Kakape muna tayo dito. Ang lamig pala dito, no? Ganyan talaga dito, malamig talaga. Kala mga sa Baguio ka, no? Mas malamig ko pa sa Malamig dito, Paps. Mas malamig dito kaysa sa Baguio, no? Oo, sabi ko na, naglulukot-lukot na nga yung kamay ko. Grabe, mas malamig dito. Ano yun? Parang artista Paps, oh. Ganda ng ano, liwanag dyan, oh. Sa lugar mo, oh. Ako din, dyan din ako. Ba't ako hindi? Ayan guys, coffee sa malamig na lugar. Dito sa may Barangay Maliko. Grabe guys. Puntahan nyo dito. Grabe, solid talaga. Eto, kay Ma'am Kia. Shoutout po kay Ma'am Kia. Baka meron kang gustong i-shoutout, ma'am. Yung jowa mo, wala.
Ayan, shoutout kay Ma'am Kia. Hello ka, Ma'am. Hello. Hello po. Hello. Grabe. Grabe, Pops! Woo! Solid! Eto, Maliko, viewpoint. Eto na pala yun. Grabe, napakaganda. Ayan po. Maliko, viewpoint. Nasira na siya, oh. Grabe, napakalakas na hangin dito. Woo! Ayan, oh, shoutout kina sir. Taga saan po kayo? Isabela, hello. Shoutout. Sama kayo sa vlog namin, oh. Tignan mo yung buhok niya. Ganyan na yung itsura niya, oh. Grabe, tignan nyo yung daan, oh. Yun, oh. Ah, doon rough road na siya. Eto, rough road na dito. Ayun, oh, nakakadaan na yung mga 4 wheels. So confirmed. Grabe. Grabe talaga. Ayan yung mga bato nalalaglag, oh. Grabe. Ang taas. Ito yung nakakatakot dito, yung landslide. Yung pagka rough road niya okay lang, hindi naman siya mabato. Grabe talaga. Grabe, parang painting. Napaka-solid, Pops, no? Solid talaga. Tapos nabagsakan tayo ng bato, no? Ayun, ayun yung Sherman tank. Ang dami din pala nagpupunta dito. Ganda, oh. Red Arrow. Ito yung makasaysayang Sherman tank. Imagine yung mga sundalo noon, inakyat nila dito yung tangke, no? Madami na palang nagpupunta dito. So dito may entrance po sila, 20 pesos per head. Ah, magbabayad mo na ako? Sige, sige. Ayun, pinagbayad na ako ni Naldong Gala. Wala, ang ganda. Kinakabahan ka? Yakang-yaka yan. Gugulong din tayo. Wait lang, wait lang. Ay, ang taas. Wow, ganda. Ang technique dito, huwag kang pepreno ng sagad.
Ayan, pakonti-konti preno lang. Oo, chung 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 chung. Para hindi tayo dumulas. Wow. Asan yung tangke? Ayun. Ay, sinaldong gala, kinakabahan daw. Tara, doon, pasok natin doon. Ganda. Woohoo! Solid. Kala mo na dito, Camp John, hey. Grabe, ang ganda na to, oh. Ang ganda ng puno na to, oh. Delikado yung motor, malakas yung hangin. Ididikit natin, dikit mo sa puno. Center stand mo. Guys, ito po yung Sherman Tank. Dito po yan sa may Barangay Malico, dito sa may Villa Verde Trail. Shoutout guys, sir. Ganda dito guys. Yung tangke, oh. Ito yung loob ng tangke. Yan. Ito yung loob ng tangke. Pasukin natin. Ito, nasunod tayo ng tangke guys. Grabe. Grabe. May ano siya dito. Dito no. Siguro yung pag iniikot mo siya. Subukan natin ikot. Hindi kaya. Stigo. Isipin mo, ginamit nila ito nung gera ng World War II. Grabe pala yung bakal. So, no? Sobrang kapal lang. Sobrang kapal ng bakal. Yeah. So walang signal dito. Tara. Hantarik no, mauna ko. Matarik ka na madulas. Oh shit. Yan no. Ay, nakatakot to. Grabe. Grabe yung daan na yan. Dito tayo sa gilid, nakakatakot. Ayun no, nagla-landslide oh. Ano? Lalaki ng mga bato. Kaya pala tinawag to na deadly road. Grabe yung mga landslide pala dito.
Yun, nakakatakot dito yan, yung landslide. Ayun yung kabilang daan, no? Kita mula dito. Ayun, doon tayo pupunta, oh. Ganda, Paps, oh! Ayun yung lake, oh! Yung pinuntahan natin na ilog. Wow! Grabe, nakakatakot naman yun. Tingnan mo naman yung landslide, oh. Ito, nakakatakot. Grabe. Grabe, tingnan mo, oh, nagbibitak-bitak na, Paps. Napakadelikado niyan, no? Tingnan mo, bitak-bitak na yung ano, bato. Ay, yung mga nahuhulog, oh. Ayun, oh, ito yung mga nahuhulog, oh. Ay, ayun, oh. Ha. Ayun, oh, tingnan mo yung malapit na, oh. Tara, tara, nakakatakot dito. Baka mabagsakan tayo ng bato. Uy, bilisan natin na konti. Oh, tingnan niyo yung mga bato na nahuhulog, oh, palalaki. Doon tayo galing, oh. Medyo nakakatakot dito kung malaki sasakyan mo. Pero kung nakamotor ka, medyo okay pa, eh. Okay guys, nandito kami ngayon dito sa isang portion or part nung daan na under construction pa. Ayan, napaka-delikado nito guys. Kaya nilagyan nila ng net kasi madaming mga bato na nahuhulog. Grabe yung bato na to, oh. Ang laki. Grabe, napakalaki ng bato na to. Tignan nyo naman guys, paano hindi napakadelikado dito. Tignan nyo yung mga bato na nahuhulog. Ayan, oh, sobrang laki. Oh, binibiyak-biyak na lang nila, oh. Oh. Buti yung mga to nalagyan na ng net. Oh, eto pa. Tapos dito sa kanan natin, bangin na. Ayan, oh, laki ng bato na to. Grabe. Tingnan niyo yung mga bato, oh. Ang laki. Nagbibiyak-biyak na, oh. Yung ginagawa nilang daan, oh. Eto, may part na malapit na may semento. Ang ganda ng ginawa nila dito, oh. Naglagay sila ng ano, parang mga halaman sa wall. Ayan na naman po, mga landslide. Nagmamoist yung lens ko dahil malamig dito. Ayun, sementado na sa wakas, finally. Alright. Nice.
Grabe. Daming pine trees. Gusto ko ng kape dito. No? Hanap tayo kape. Ah. Ganda. Wow. Oh. Grabe. Yung tinitignan ko lang sa Google Maps, ngayon nakikita ko ng personal. Wow. Ganda. Grabe talaga. Ito po, oh. Wow, ho, ho. Grabe, mas grabe pala dito. Ayan guys, so pababa na kami. Siyempre bago natin tapusin ang vlog na to, shoutout muna natin yung mga tropa natin na nagpapa-shoutout. Unang-una sa listahan natin ay si Zanjero Manondon, Brave Heart Volunteer Organization or BIVO ng Palayan City, Nueva Ecija, kay Master Hero Zen, kay Froilan Santos ng Honda ADV Cabalen, Pampanga, at kay Sakuramoto from Kalibungan, Tarlac. Ayan, Victoria, Tarlac. At ayun, si Ma'am Beauty OBR Motovlog, shoutout po sa inyo, at sa buong GNT family, GNT Familia, Grupo NMAX Tarlac. Hello po, may kasama po tayo dito. Nilamig ko po. Ayan po. Ano pong taga saan po ay sir? Ordaneta. Ayan, shoutout po kina sir. Hello po sa inyo. Baka meron po kayong gustong shoutout sir. Oh, shoutout sa mga Ordaneta. Hello. Ayan, kasama natin. J4 Speed po. Ayan po yung po. Ayan guys. So, ingat po kayo. dito ko natatapusin yung aking vlog. Wala na, lumubog na yung araw eh. Sana nag-enjoy kayo at nag-enjoy kayo sa aming vlog kasama si Inaldong Gala. Yes. Ayan guys, so sa mga hindi pa nakasubscribe at naka-follow sa ating page, paki-like, share, subscribe, and of course paki-hit na rin po yung bell notification button para lagi po kayong updated sa ating mga upcoming videos. Alright, this is J4 Speed once again, sabing ride safe always. Ciao.
Bakit na may mga bato na nahulog? Ito yung dahilan kaya tinawag na deadly road. Let's go! Holy shit, ang ganda! Ay, sobrang lakas ng hangin. Tinutulak tayo. Grabe, ang ganda dito. Akala ko tapos na, meron pa pala dito. Nanging puno doon, no? Yung puno kulay white. Meron pa pala. Akala ko tapos na kanina, meron pa pala dito. Grabe talaga. Narinig ko na sinaldong granong sa likod. Papasigaw. Ang ganda daw. Solid naman talaga si talaga, oh.